703,505 BTC. Hello media people, welcome to the channel and welcome po ulit sa another step-by-step video tutorial by Ranmon Link Media. So guys, sa video na to isi-share ko po sa inyo yung aking top 5 source of free Bitcoin Satoshis. So pag-uusapan po natin yung 5 websites kung saan ako nakakakolekta ng mga libreng Bitcoin Satoshis. Okay? So guys, gumagawa po ako ng mga videos na katulad nito. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe para mapanood nyo po yung mga ibang tutorial videos na gagawin natin. Okay? So guys, simulan na po natin. So yung una is itong si CoinDeploy. Ito po yung isa sa pinakasimpleng website na source ng Bitcoin. So nakapag-withdraw na rin po ako kay CoinDeploy. Dito guys, meron na ulit akong 2,108 CoinDeploy coins, which is equivalent to $0.2 at 1,132 Bitcoin Satoshis. So dito kay CoinDeploy guys, meron siyang roll the faucet. Click natin yung roll the faucet. Ito po guys, no, roll and win. Kung i-roll natin yan, i-complete lang po natin yung captcha. Mas gusto ko yung recaptcha, yan. Hindi ako isang robot. Submit captcha and roll. Ayan, nagro-roll na siya. 54,791. So nagfo-fall po siya under dito. So meron na po tayong yan, 10 coins. So balik tayo sa dashboard. At ayan, 1,138 Satoshis. At aside from sa faucet guys, dito sa view BTC ads, na-claim ko na po yung mga iba dyan. So ito pong naka-red, hindi ko pa po nakiklaim. So itry natin i-claim yan. View. Hintayin lang natin ng 5 seconds. And then balik na po tayo doon. And then ito po ulit yung captcha nya. Select cheese. So ayan po, i-click natin yung cheese. And ayan, your view has been recorded. Close natin. At pagbalik tayo sa dashboard. So ayan guys, 1,141 Bitcoin Satoshis na siya. So yan po si CoinDeploy. And then yung second po is si CoinBulb. Guys, CoinBulb. So ito rin yung isa sa pinakasimple guys. So dito mismo sa dashboard, makikita nyo meron na po akong 2,153 Satoshis. So meron akong 12 referrals. Dito kay CoinBulb guys, faucet, roll. Ayan po yung timer nya. Click here for captcha ulit. I'm not a robot. Claim confirmed. And then continue to claim. And aside from dito sa faucet guys, meron naman view ads. So surf ads and window ads. Dito sa surf ad, meron tayong ads na 17 na pwedeng i-claim. And then a total of 49 Satoshis. Kung i-click natin yung open na yan, makiklaim natin yung 6. So bali 17 po yan, okay? Para hindi po tayo matagalan, panoorin nyo po yung buong tutorial ng mga websites na to. Ilalagay ko po yung link ng mga tutorial na yon dyan po sa description part ng video na to, okay? So yan na po yung si CoinBulb. And then yung pangatlo is si CoinPayu. So meron na po akong 3 points. Meron akong 36 referrals and 17,922 Satoshis. So dito naman kay CoinPayu guys, view ads lang talaga siya. Surf ads, window ads, and video ads. Yung surf ad guys, yan. Kung i-click mo natin yung surf ads, ayan po. So na-claim ko na po siya kanina. Tapos ngayon naglalagay na naman siya. So ito, i-click natin to para makita nyo. Ayan. Meron pong timer. So 15 seconds, I will be claiming 6.5 Satoshis. 5, lagi po niya yan. Ayan po. You have earned 6.5 Satoshis. Okay, sa window ads naman, marami po yan. Tapos sa video ads, ayan. So, balik tayo sa dashboard. So, ayan, naging 928 na siya. 17,928. Okay, and yung pang-apat guys is, ang pang-apat po is si Free Bitcoin. At dito naman guys, makikita nyo, meron na po akong 0.007 BTC or 703,505 BTC. Okay? So, ang ginagawa ko lang dito guys, click mo yung roll. Magro-roll po siya, ayan. So,
nakakolekta ulit tayo ng additional 11. Kaya kung napansin nyo, naging 516 na po siya. Okay? Napakarami pong pwedeng gawin dito kay Free Bitcoin. I-check nyo lang po. Katulad ng sinabi ko kanina, yung full tutorial po ng mga lahat ng mga websites na to, ilalagay ko po sa description para mapanood nyo at malaman nyo kung paano mag-claim dito sa mga faucets na ito. Okay? And last but not the least is itong si CoinPot. Itong si CoinPot guys, isa po siyang micro wallet. So hindi lang po kayo nangongolekta, pwede nyo pong i-store dito yung mga cryptocurrencies ninyo. Dito kay CoinPot guys, ang supported po niya na mga cryptocurrencies is syempre yung Bitcoin, Bitcoin Cash, Dashcoin, Litecoin, and Dogecoin. Ito pong 5 na mga cryptocurrencies na supported ni CoinPot. Meron po silang kanya-kanyang mga faucet. So, say for example, itong si Dogecoin, meron na po akong 286. Nakiklaim ko po yan galing sa kanyang faucet. Ito po yung faucet niya. Papakita ko po sa inyo. So, i-claim natin para makita nyo. Claim. I'm not a robot. Pag lumabas yung checkmark, claim. Ayan. Meron tayong loyalty bonus na 13%, referral bonus na 7%, mystery bonus na 27%, at yung balance po natin ngayon is 286.86. So, i-close natin yan. At kung i-check po natin, balik po tayo dun kay CoinPot. Ayan po. Nakita nyo, nadagdagan na siya, naging 0.86. So, ganyan din po. Meron ding sariling faucet si Litecoin, Dashcoin, at si Bitcoin Cash. So, ito po yung mga faucet nila. Papakita ko lang po sa inyo. Ayan po. So, parang pare-parehas lang po sila. Ito naman po kay Moondash. Ito yung kay Mooncash. May available tayong 80, 88. And guys, itong si, balik lang tayo saglit. Itong si Bitcoin Core guys, tatlo po yung faucet niya. Ayan po, si Moon Bitcoin. So, merong 3 available. Tapos, yung pangalawang faucet niya po is, ito po, si Bitfun. May 5 available. Lahat po ng mga faucet na yan guys, hanggang dito kay Bitfun, every 5 minutes po, pwede na po kayo mag-claim. So, every 5 minutes, pwede kayo mag-claim sa mga faucets from Dogecoin, Litecoin, Dashcoin, Bitcoin Cash, and Bitcoin Core. Pero may isang faucet, itong si Bitcoin, si Bonus Bitcoin, every 15 minutes po siya. Okay, so lahat ng mga pinakita kong faucet kanina, 5 minutes po pwede na po ulit kayong mag-claim. Except lang po dito kay Bonus Bitcoin na every 15 minutes po bago kayo makapag-claim. Okay, so nakalagay naman dyan 90,977 Satoshis. So ayan guys, yan na po si CoinPot. At yan na nga po yung mga 5, yung 5, may top 5 source of free Bitcoin Satoshis. Legit na legit po lahat yan. Na-try ko na pong makapag-withdraw sa mga websites na to. At yung mga iba, gagawin ko ulit ng mga video tutorials. Video withdrawal proof. Kasi yung latest na ginawa ko po is yung kay CoinPayu. Pero gagawin ko po ulit itong si CoinPot, si Free Bitcoin, si CoinBulb. I assure you, legit na legit po yung 5 yan. Dahil na-try ko pong nakapag-withdraw. Na-withdraw ko po lahat yan sa coins.ph wallet ko. At saka yung mga iba dito is withdraw ko na rin po sa aking Abra wallet. Okay, so ayan, lumalabas po yung mga referral commissions ko na nare-receive ko from our referrals. Okay? Yung mga full tutorials, available po yan dyan sa my description part ng video na to para mapanood nyo yung mga complete kung paano mag-claim sa mga 5 websites na to. Okay? Sana nagustuhan nyo tong presentation na to at kung nagustuhan nyo man, please give it a thumbs up. At kung gusto nyo pong makapanood ng mga iba pang mga tutorial videos na katulad nito, please do subscribe to my channel. Huwag nyo lang pong kalimutang i-click yung bell para ma-notify po kayo pag available na po yung mga ibang videos natin. Okay, so that's it for now guys. Thank you so much for watching and I'll see you on the next video. Bye! I'm walking
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.